So hi guys, welcome back sa aming YouTube channel. For today's video, kasi dumating na yung what is this? Chromebook. Yeah. Yes, Chromebook Lenovo. ni Ate Tonet galing sa school. Actually, hindi naman siya free guys. Binayaran din namin 700. 700 plus. Yeah, I forgot the exact amount. Basta 700 plus siya. And then, yes, Ate, you explain. This is the one, guys. Ang cute niya. Medyo maliit lang siya. Ayan. Pero, napaka-advantage niya ng anong to. Kasi, ano na siya, touchscreen. There's a pencil here. Ayan. So, touchscreen na siya, guys. And then, meron siyang pencil. Ayan. Ayan, may pencil siya. Di ba ang ganda? And then, one more thing is, pwede siyang i-bend. Is it okay, Ate? Yes. I feel scared. But, ayan. Ayan, guys, oh. Pwede mo siyang i-bend. Yeah. Look, Ayan. you can move the screen. Can move the screen also? What do you mean can move the screen? Then like, Rotating. yeah. Ayan, nagro-rotate siya. Ayan. Nagro-rotate It's like yung tablet. screen. Ay, oo, para siyang tablet. So, nagro-rotate yung screen. Ayan, pag minumove siya. Ayan. And what else, Ate? Ayan. Hindi ko alam may password. Pero hindi niya pwedeng gamitin sa halimbawa mag-Facebook, bawal. No, actually I can. You see it? Yeah. At sabi mo, I bawal. tried. Oh, ayan. Pwede din naman ayan. Don't shout. So, pwede naman siya mag-YouTube. Pero ano ba siya sa school? Yeah. Puro ka nang explain mo pa Yes! Look, Puro siya it's ya. What is it? My Gmail for school. Gmail account na kalag. And I also have like the files, What do you mean files? like the files that works. Parang hindi siya pwede sa, naka-block siya sa Facebook. Hindi naman pwede, naka-block yung Facebook. Parang, pang ano lang talaga, pang school ano lang siya. Yes, this is Eglalab. School purpose only. Hindi siya pwede guys sa sa Facebook or, pero mas na, ito touch mo na lang, mas maganda na siya. And then meron na siyang, what is this? What is this, Ate? Earpiece. Oh, let's open. I'm curious. Pwede na siyang, kanina lang nila na na-receive. Yeah, this one. Oh, meron na siyang, parang normal earpiece lang. Ayan. Yeah. Same lang. There's also a free bag. There's a free bag. This is the charger. Ang cute. Ay, video sa bag. So, what do you call that? Ayan. Ito yung charger, guys. And then, this is the mouse. Kaya, may free mouse na rin. May kasama na rin siya. Mouse, and then, free mouse, and then, bag. Ang cute ng bag niya, guys. Maganda yung bag. Oh. Hindi siya kalakihan. Ayan. Maganda yung bag. Meron na siyang pocket din. May pocket siya sa loob. And then, makapal itong bag, guys. Pero ang gaan niya. Ayan, hindi. Kala ko pocket pa to. Dito pala sa kabila. Ayan. Pocket na rin siya sa kabila. And then, meron siya mga na-compartment. Ayan, yung mga compartment siya. Yeah. Cute. Ang ganda atin ng bag. May mga pwede kang maglagay ng pencils. And, color pencils. Ayan. May sling bag na rin. May kasama na rin yung sling bag. Pagpasok na natin dito. Ang daming makukulit. Ang daming makukulit na Jerry. Ayan. So, check natin kung ilang GB to, Ate. Andito yan sa box eh. Makikita natin sa It's box. like 100 This plus. is, ang storage niya is 64 GB. Yung storage niya. Yung RAM, 8 GB RAM na siya. Ayan. Do not siya? even. Yung box niya, guys,
Nakapalangalan na kay Ate Tonet. Ayan, may pangalan na si Ate talaga, hindi siya mawawala. Hindi mapupunta sa iba to. Nakapangalan na yung box. Touch mo lang. Super nice. Ayan. Oh, diba? Ang ganda. Ang liit niya lang at ang gaan. Yeah, I thought there was nothing inside the box. Very light. Saan ang on-off? Here. May ano man, may like... O, nasa volume. side. Nasa side ang on-off niya. Ay, so cute. And this is for what? And may pang USB. I-try natin yung pencil. Ayan. I-try natin yung pencil. Press natin. Eh, talagang gumagalaw siya, oh. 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 Very nice. Nung high school ako, wala kaming ganito. Ha? Ate? Nung high school ako, wala kaming ganito eh. So ano to ate? Every time kailangan nyo, everyday kailangan nyo dalhin to? O Yes. may ano lang siya? Every day. O tapos? Every day, every time. Every day, every time. Yung anak kong puro yes and everyday and every time lang ang sinasabi. Yeah. Wala na siyang puro, ang alam niya lang, yeah, yes. I like the wallpaper. You did this one? Yeah. Yeah. Medyo help. Ayan, ginawa niyo to, oh. Ginawa niya yung wallpaper, guys. Super No, actually, I found it on Google. Is it? I thought you did this one. No, I cannot. Then how can you just, ganyan na siya, ate. Parang nakamix na. O kaya nag-mix ng, Nakamix. It's odd. ganito na talaga siya. Yeah. Okay. Okay, that's it. What Okay, else? What else? Why you have this, ano to? Free no, I game want- pa to? No. Kala ko free. Okay. So that's it. Hope you like this video. And please give us a thumbs up na rin. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago namin videos. And yes, hope to see you again sa susunod namin video, guys. Bye! Bye. Bye! Yeah. Mama. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.